Hello, what's up everyone? Kamusta kayo mga ka-Broome? Thanks for visiting my channel. My name is Alvin at ito ang Vin in Broome. And today ay katatapos lang natin na mag-shoot ng isang video kasama yung mga kaibigan ko. Galing kami dito sa tinatawag na Town Beach. Ito yung parang playground or tawag dito, family park na malapit dito sa Broome, dito sa Town Beach na tinatawag. At kasama ko kanina si Zenaida, si Roxan, si Yvette, tsaka si Sarah. Kasi nag-Tala Dance challenge sila. Inaya nila ako, sinabi nila na sila daw ay magsasayaw ng Tala Dance challenge. Yung mga kaibigan ko na yon, ng mga babae, sila ay members ng tinatawag na 30's. Sila yung mga group ng female dance group na madalas na sumasali, nagpa-participate sa mga dance numbers sa tuwing may mga importanteng occasions dito sa Broome, sa Filipino community. So halimbawa kapag Christmas party, o kaya kapag Independence Day, or kapag may mga birthday celebrations ng ibang mga prominent na Filipino members ng community dito, sila na Pretty 30's ay madalas na sumasali sa sayaw na yon. And today, shoot namin yung kanilang Tala Dance Challenge. At talagang ang gagaling namang sumayaw nitong mga kaibigan natin to. Kaya hindi ko na patatagalin, panoorin natin yung kanilang Tala Dance Challenge, yung kanilang Tala Dance performance. Tala, tala, tala. Ang hiling ng mga talay, nakikita ko sa iyong mga mata. Tala, tala, tala. Ang hiling ng iyong mga matay, nahanap ko sa mga tala. Siguro nga masyadong mabilis ang pagyanig ng puso ko para sa puso mo. Siguro nga ako ay makulit, ayaw makinig sa takbo ng isip. Hindi ko maipilit, tila ko ay nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngipin. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang dinagagapiling ka. Umabot tayo hanggang dulo, kapitang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tala. Tala, tala, tala. Ang hiling ng mga talay, nakikita ko sa iyong mga mata. Tala, tala, tala. Ang hiling ng iyong mga matay, hinahanap ko sa mga tala. Maaaring kinabukasan ay mag-iba ng ihip ng iyong ninanais, ngunit maaari bang kahit na pansamantala lang, ikaw muna'y maging akin. Tila ko'y nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngipin. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang dinagagapiling ka. Kung umabot tayo hanggang dulo, kapitang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tala. Tala, tala, tala. Ang hiling ng mga talay, nakikita ko sa iyong mga mata. Tala, tala,
Yan, di ba? Nakita nyo naman, ang gagaling sumayaw ng ating Tala Dance performers na Pretty 30's, featuring Roxan, Zenaida, Yvette and Sarah. Ayun, medyo napalaban ng ating videography and photography skills doon. Pero okay lang din kasi bihira akong makapag-shoot ng ganong klase mga videos. Kaya kahit ako nag-enjoy din ako sa dance performance na yon. At dito ko na siguro tatapusin tong vlog ko na to. Kung bago lang kayo dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. At kung dati ka na kayong subscribers, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. At laging tatandaan, like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. And I will see you on my next video. Where are we going, kids?